Unsay nahitabo sa inyong supposed to be dream wedding? So kaning si Jason, JC, Sarah Mosi, schoolmate ni Ana. Then, so, since schoolmate friend, maulagi to, siya na lang akong ipili po na wedding coordinator. Yeah, since mas dali ba, dito na mo salig pag friends, diba? So, karon ang una namang contact timing kay sa Montebello. Then, dito, nag-share ko sa akong kaya na package, which is 350. Mo itong nasabutan dito. Then, dito, firmahan na sa contract, tanan. Then, mo ito, dapat last year pang wedding. Pilay package niyo yung ito? Pilay package niyo? 350,000. 350,000. Okay, now, sa 350,000, pilay inyong na down first. 35,000. Okay, Then, mo ito, nagsabot ni mag-monthly lang po 30,000. Na at least na kay una niyang request is like quarterly. So pag quarterly mas dako man akong ihatag, di ba? So para na ako mas kaya na ako mag-monthly na lang. Kay basin niya magasto niya ang kwarta or what. Then mo to, nisugod siya. Nainato daw monthly. Then so nag-start ko monthly niya by January man siguro. Wala ko nagbayad og December pa to. November was the first payment, then January until March. Then, pandemic ba yan? So, niingon dili na lang may magpakasal this year. So, na-hold akong payment ato. Pero na ngayon siya balik by June. Kaya ingon siya na unsa daw kanang para daw sa mga na-postpone na wedding, need daw kanang like for reservation, like mga inana daw. May hatag na po ko, pero dili to 30,000, nakalimot ko how much. Then, nibalik na po ko bayad like the monthly na nasabutan, mga this year, March yata or April. Then, until June na, ang May, nag-engagement shoot pa ni. Then, sa kada engagement shoot, nagbayad na akong monthly pa, dahil pa tong cash na 22,000. Saka tong 22,000 kay para daw sa photographer. Na which is, hindi na dapat. Then, ang photographer daw, nangayog 30K pa. Additional. Eh, syempre naghatag na ba ako 30? So, I'm sure naka-down po siguro. And from based on my previous food na payment, diba? Package na magkakano, sige pa masya additional? Lagi, maupod lagi. Pero kato, syempre, dito ko, actually, di ba dito taon na nag-order nga, sige na shot pa ngayon. Ang thinking na ako kay, since friend ba, so nag-share siya na, ganito ang package niya, na siya ibahin daw, ana. Marag, yes, ingon siya, gani, marag 30% or 40 ba? 30, marag 30 to. Nya, ingon siya. So, ang thinking na lang na mo kay, ay basig nagamit na yung ahead kay pandemic ba last year, basig gigamit na lang niya ang iyang bahindaan. So, wala pa siya na, inano akong thinking ha, gisabot pa na ako as friend. So, karon so, nag-engagement, inana. Pag June, nagsukod-sukod kami. Maraming kurit, gisukod-sukod kami, gisukdan akong entourage. Gisukdan po siya, ako ang kay. Ang groomsmen tanan yun. Then, siya, ang nabla sila kay mga ito pa sila sa boutique yun sa Vin and Weller niya. Unsa kanang nagsukod-sukod yun sila dito. Then after tato, week after, ako na taang sukdan. Niya, lagi nagkaon sa mga akong papa, nagkasakit. Niya, na hospital. So, until namatay mga akong papa this year po. So, dingon gani ko niya na, dili lang sa tayo hiskutog kasal. Niya, days after, namatay po niyang mama. So, samot, nakasabot na po ko na dili lang yun sa aming history any ladies. Okay naman po dyan. Pero ang sabot pa ganito naman is at least mga 40 days, after 40 days, nakamatayon sa mong parents. Pero before that, before pa na hospitalized pa akong father, nanay nagsige PM na ako na na-scam daw sila. Si Sir Luke man siguro to, ang unang i-PM na ko na na-scam ni inana. So ako, nakulbaan, pero dili lagi ko another problem since na ako yung problemang atubang. So, i-confront ko na ko siya nga, tinuod ni. Imuhin mo siya storya ka di ay na, ay ka na, gidaot-daot ra ko anak nila, pero ay kabala ka, you're in good hands, inana. So, since dili lagi ko ganahan pa magkunaw na problem, so baliwala lang sana ko. Until this September, medyo grabe na Diyos. Sige naman Diyos siya pangayo ang money. Sila na din yung lahat So, kung almost 300 to 98 na. From until now, September. 298 kay. Kapit na ba yan November? So, dapat na
happy Ang na po ko. target date sa inyong kasal is November 22. 22. And then, kanos alang yun mo naka-realize nga, uy, Kay katong pagsukod sa kuha. Nasukdan man ko, then nag-meet man ni last week. Before ato, nangayo siyang payment kay tungod na nalagi magsukod na nako, nangayo dag advance payment. Naingon ko, naghatag naman ko, pinaka-first pa sa September. Sige lang, para mahuman lang kay nihatag ko. So, katong pag-meet naman sa designer, wala siya to. Dapat ganin na siya. Naibong ko, ningon ng designer, wala pa daw sa bayri. Iko, kaya ang reason daw, bank issue, inana na. But since September man siguro, dili na ko sa iyang bank man, sige, transfer man. Maraglahi naman to na account akong transferanan. Yeah. After ato, days after na, niingon lang ang designer, sige lang, mabayad na siguro ni siya. Gi-follow up ko niya by Tuesday pa siguro or Wednesday ba to, naningon siya na, nga pa man ko bayri. O ba, follow up na ko. Nagbayad daw siya o 10K, napa siya yung receipt. Yeah, siguro na busy po ni ato, ningon ang designer na, naka-realize pa ng designer na ang gisend din niya ng 10K, na galing sa click na sa 7-Eleven na mag-print pa lang kayo, pero wala pa rin mo bayari, hindi siya maong receipt. Mao na yung gi-print. So naka-realize, may 2,000. So nangutanong ko, asa yung payment, ani? Andun sa, sige niya, wrong number daw niya gisend sa Gcash, mga patay ang reason. 5 days pa daw ko ma-refund na ni nanay. Inana. nakapalusot, in other words. Another. So akong gibuhat, o sige, bayaran din ako ang designer, pero di na ako mabayad next month. Then, after that, ingon ako, mangayon akong bisigod out sa mga tanang imuhang suppliers or bisag sa Busay. Kaya dito man amo ang siya tuman ka amo ang reception. Ang reception niya. Ingon ko, isang resibo lang yun dato kay itak ba ka sa newsrun ha? Marag katong kang Nasser. Di ko ganahan maparehas sa to niya, inana niya ko kali. Sige ab, ingon pa siya, oo kay ilabay ako ato. Pero sige ab, ay kabala ka, kasabot ra ko. Oras, nagpapot ko, mag-send sa receipt, wala. Nang-update ko, asa man, nandun sa din ako gisin. Wala na juga na gisin. The next day, wala gihapon. So ako na yung namusog. Email ko sa Busay. Actually, sa tanan na, kay nag-wonder na manggugong. Sa photographer na mo, sa iyang shoot, sa makeup artist, kung nabayaran ba dyan sila or isa. Wala. Ang Busay, wala dyan. Pencil book pa lang. So, sa kadaw na sa kong pay, I'm sure dapat nakadaw naman dyan siya na, di ba? Then, ang tawag ganin, photographer, kay kuwang pa daw 50,000 na siguro. Piling ganin ako, ang nabayad na ako sa mismong engagement, mao pa lang tayo yung nabayad. Yun lang. Katong 30 plus 20, So, mao pa to? piling ako, mao pa lang tayo yung nabayad. Nya, sunod ka, on that day pa. Lamigin ko. Yan ang day ba? Hindi kami magbayad na ng RD. Kalit na siya ginugin, hindi ka magbayad na ng So, karon dili na nila makontak, wala na. Nag-message pa man na ako lang wala ni reply kay balik-balik ra jud iyang issue day like maluoy ka maragayon ako i-post maragay ko papakawawi mo bayad lagi ko pero ramang gud Pero na karon wala sa hapon. wala man ang sabot gani na mo 30 pero wa man gani paramdam ron na Okay, ma'am, unsay gusto niyong napasayaran? sorry Unsay gusto ninyong mahitabo ni Juan? kung gusto nyo, kung pwede kung una, syempre gusto na mo mabalik ang kwarta. Pero at the same time, kung pwede siya mag-friso nyo doon para wala na untay mas-standby. Kita-kita ka sa naday mi kadaghan. So, mayo jud siya. Kay, wako katuon na inana. So, amigo mo, pila mo katuig ka? Oo, sorry. Pila mo katuig ka amigo? Schoolmate ni. Schoolmate, good eh mo? Ay, schoolmate ni pa high school. Ay, classmate of schoolmate. Third year, fourth year. Sa St. Catherine. Ang gusto mo gani St. San Catherine. Fernando? Sa Dili, sa Star Ka. So, unay ka niya nga, amigo, best friend. Oo, gani kung magbasa mo sa comment mo, wala daw gi-value mo. Mo lagi to na shock lagi ko na or siguro nag-trust pod kog maayo pod. Lagi mo pod akong sayo pod. Okay, ma'am, mensahe ni mo, sa imong friend, nga nibiktima ni mo. Sorry. O sa imong message, ipaabot ni Juan. Basic. Ako kay napasaylo naman yun tika. Ako lang kay unfair magod. So kung pwede mabalik ra nimo ang money. Pero ang gusto tan ako daw mabalik ang money kay legal lang magpakita ka sa court or kung sa kung dili man gani is kanang atubangon nini mo mga damages na gibuhat nimo sa dili lang sa ako ug sa uban pa nimong naska. No. So, willing mo file o kaso kung bigyan niya i-call. Yes. Ma'am, complete name ni mo, ma'am? Abigail Pangge.
Abigail Pangge. Imo, sir? King Edward Corellia. King? King Edward Corellia. Sa NBI investigator in charge. Si Ma'am Lera. Ma'am Lera. Okay, kumusta? What's the purpose ninyo dito sa NBI? Kaya may para mo file yung complaint ni Jason sa Ramos para ma-action na nila yun ba? Okay, wala pa yun siya ni Kuan, pati ma'am. Wala, ay ni-communicate siya katira last Tuesday nga mo bayad siya nga pasayloon. Siguro kanang manahig pasaylo ra maura. Then andad karon dili na wala na siya communication din, wala na. So, tinudoon na yun ninyo, file ang kaso. So, wala na atrasay. Wala na atras sa inyo. Okay, mensahe ni mo, Jason. Pakita na lang mo kay para ma-settle na ni tanan. Bayaran nyo ang kwarta, si Uli ang kwarta. Pila to'y na dinggoy ni Jason ni mo? Almost 200,000. Okay. Si Ma'am Rima. Okay, naka-file na mo yung complaint dari sa NBI. Kumusta? O sa hindi mo sa NBI ninyo? Sir, kana magsama kami sa nagawin para mahibawan din ang kanang details yun sa kanila para maimbestigahan na. So inyo haning tinud-on yun. Yes, sir, kinulban din naman. Okay, sa mensahe ni mo ni Jason, Ma'am Rima. Jason, ito sa mandagon inta. Magpuma na siya o kanina kanabutan kung sa ibuhat na lang. So kita na lang masusgado ani. Oo. Si Jason mo ni sila. Pila lang ni sa mga na biktima ni Jason sa Ramosing. Jason, no? aka JC sa Ramosing. So bago lang ni sila nakigatubang sa investigator on case diri sa National Bureau of Investigation. Mga kapuso nata karon diri sa buhatan ni Atty. Renan Oliva, ang direktor sa NBI 7. Kuha na to siya pamahayag labot ining gidangop sa ilang buhatan, no? Kaning involving sa coordinator nga ng scam sa kasal sa iyahang mga kliyente. Attorney Oliva, good morning. Yes, good morning. Good morning na tanan. Okay, attorney, unsay possible move karon after nga ni file sila formal complaint din sa iyong office? Yes, naaron so far tulo ni sila kabuok ang ni-file. Ang ilang allegation, they were scam sa aning a certain wedding coordinator. They hired this wedding coordinator allegedly to prepare para sa ilang umaabot na weddings. But apparently, after paying sa katong tawhana, di na nila makontak. The last time na they were able to talk to that person, 80% na kuno ang preparation sa ilang wedding. It turned out na dili tinuod kay bisag 1% walay preparation nga gihimo. That's why niari sila sa office, nagpatabang sila. So atong gibuhat, gi-document na to katong mga documents regarding sa ilang complaint. Diri gi-file na to silang complaint. Yan na sila yung mga proof na they hired that person sa ilang umaabot nga wedding as wedding coordinator. So daan na ron, ato nang i-document, ato nang kumplituhon. Then ipatawag to na itong tawanak. Okay. Kato ilang i-reklamo to So, hear his side. So, part na sa due process. Part na sa due process, of course. According to them, nausab na kuno ang mga contact details. So we will try to locate him kung asa na siya ron, ipatawag na to, paminaw na to sa ilang side. So based sa mga allegations nga gi-file sa atong opisina. Kundi siya mo itong attorney. Well, based on the evidence nga makuha na to, i-file na tong kaso. Okay, possible case ninyo i-file. Estafa. So far, estafa ako nakita. Okay. Attorney, unsay tambag nimo sa mga magpakasal? Di lang sa magpagkasal, Alan, sa tanan na kuan karong panahon na, we observe there is a rise of mga fraud transactions. Yeah. Whether online fraud transactions o kanang mga personal transactions, fraud, daghang mga fraud nga nanggawas. So always be careful in dealing with especially sa online, no, where what nimo ma-meet face to face ang imong katransact. First of all, you make sure nga dili na fictitious ang tao nga imong katransact. Second, it would be advisable nga ang inyong transaction will be documented. Okay. Naagyo yung mga resibo, kung gabayad ka,
yeah, you always check with the concerned government agencies kung legitimate ba ni. Yung business. Kaya kung business ni sa mo ka na nga, wedding planner, Oo. nagyan ni sila yung mga business permit, nagyan sila yung mga DTI licenses, i-check yun na ninyo. Okay. So, Do not rely on social media nga mo transact mo. It might turn out to be fictitious ang imong katransact. So maglisod na taon na og subay kisay real identity ana. Okay. So, di yun masalig. Oh, verify lang yun. You always verify. There are government agencies which you can verify. Like DTI, sa business permit section, sa LGU ninyo, i-check yun. And you can come to the office. I-check nimo through sa AMUA kung naaba na siya NBI clearance. Nalikuha ba na siya NBI clearance? Kay one requirement for a business permit is the NBI clearance. Okay. So, mukuha yung kag NBI clearance. So, may bawaan na to ang identity ana inyong katransact to our NBI clearance. Yun. So, ana lang yun. Laro lang. Okay, si Attorney Rinan Olivang, Regional Director sa ICS.